Nag-exercise, kumalaw, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nag-stretching na ng sabi ko. Ang buto-buto. Ang buto-buto. Ay, ang galaw-galaw ko. Ay, ang buto-buto. Ang buto-buto. Ay, ang galaw-galaw ko. Kasi yun sa school eh. Ang buto-buto. Pwede na ayos na ang buto-buto. Yahoo! Nakalimutan na! Nakalimutan na! Sa trabahong as always ang piling ko humahataw ang buto-buto. Ipagaw pa ng pera, ha?